So mga pre, para sa video natin ngayon, hindi tayo mag-unbox or magre-review ng isang product kung hindi gagawa tayo ng sarili nating roundup ng mga RTX 3070 na ni-review at in-unbox natin dito sa channel na ito. Tulad nitong RTX 3070 ni Galax. So kung gusto mo mapanood yung mga individual review namin ng mga 3070 na yon is nakalink lang yan sa video description bago mo panoorin itong roundup na ito. Basically, titignan natin kung sino yung pinakamaganda sa performance, pinakamaganda yung cooling, maganda yung aesthetics, at yung mura sa lahat ng ni-review natin. So ano bang hinihintay natin? Tignan natin kung anong meron dito sa mga 3070 na ito. What's up mga pre? Ako yung host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings. Kaya kung mahilig ka sa mga ganitong klaseng video, huwag mo kalimutang mag-subscribe kasi libre naman yan. Speaking of subscribe, maraming salamat sa inyo mga pre at saka sa mga bagong pre natin dyan kasi nakamit na natin yung ating 30,000 subscriber na milestone. So maraming salamat and sana mag-grow pa tayo dito sa channel na ito. So yun nga, yung gagawin natin ngayon is magra-round up ng mga 3070 na na-review at na-unbox natin dito sa Pinoy Rig Enthusiasts. Namely, yung RTX 3070 na pinakita ko kanina, yung Galax SG. Meron rin tayo ng Asus TUF RTX 3070, MSI Gaming XOC na RTX 3070 at pati na rin yung colorful iGame RTX na 3070. So titignan natin yung apat na yun kung sino yung maganda sa kanila at may certain categories rin tayo tulad ng sinabi ko kanina. So para sa mga interested naman bilhin yung mga video card na yon, which is hindi ko masyado marirecommend kasi ang taas ng GPU prices ngayon, and nag-announce din si Nvidia ng mga bagong RTX 3070 Ti at saka RTX 3080 Ti nila sa kanilang website. Kaya kung gusto mong maging latest ka sa mga latest news ni Nvidia and mga iba pang brand is pumunta kayo sa pinoyrigenthusiast.com, yung website namin, kasi marami kaming mga news and articles about tech products doon at saka mga tech news. Pero kung naghanap ka pa rin talaga ng video card ngayon, ililink ko pa rin yung mga Lazada link niyan sa video description. So, onting notes lang bago natin simulan yung ating comparison or yung ating roundup. Lahat ng benchmark natin dito o yung results ng benchmark natin is galing din dun sa mga individual reviews na ginawa natin dito sa mga product na ito. Ibig sabihin, hindi ako nag-benchmark. Talagang kung ano yung mga results natin dun sa review na yon is yun rin yung makikita nyo ngayon dito. Pero don't worry, iisa naman yung test bench nun, kaya consistent yung ating mga reviews. Yung nagbago lang is yung ating mga GPUs na pinagko-compare. Kasi hindi ko na sila marire-test lahat or marire-benchmark kasi nabalik ko na lahat or yung ibang RTX 3070 na ni-review natin dito sa channel na ito. Kasi hindi ko naman yan nakukuha or nakikip. Talagang binabalik yan after nung review. Ang nasa akin lang ngayon is yung RTX 3070 ni Galax na pinakita ko kanina. So ayan, simulan na natin yung ating RTX 3070 roundup. Ipapakilala ko muna sa inyo isa-isa yung ating mga contestant or yung mga RTX 3070 na i-compare natin ngayon. So unahin muna natin kay Asus TUF RTX 3070. Ang SRP ng product na ito is 35,200 pesos and nakalink lang yan sa video description kung gusto nyo siyang bilhin. Ang nagustuhan ko dito sa product nito is siya may pinakamaraming display ports or display outputs sa apat na video card na titignan natin ngayon. Meron siyang 2 HDMI at 3 display port at na-utilize niya yung dual slot design niya. Unlike sa mga ibang RTX 3070 na ipagko-compare natin, meron lang silang isang HDMI at saka 3 display ports. So may additional ka na isang HDMI na pwede mong magamit sa kahit anong output na gusto mo. Kaya kung gusto mo ng mas maraming output ng monitor or kung anong output man yung gusto mo, baka itong Asus TUF RTX 3070 yung para sa'yo. Next naman na titignan natin is yung colorful iGame RTX 3070 Ultra White OC. Medyo mahaba yung pangalan kasi available rin itong product na ito sa black version. Pero ang SRP ng white version niya is around 35,000 pesos
And ang pinaka nagustuhan ko dito is hindi lang dahil available siya sa black and white, which is yung overall aesthetics na rin nitong GPU na ito. Gustong gusto ko yung looks niya, siguro dahil meron siya parang Gundam feel dahil dun sa dalawang color accents or dalawang tones na ginamit ng video card na ito para sa kanyang looks and aesthetics. Yung RGB rin niya is pretty decent naman, pero mas maganda kung mas mako-customize pa nila to kasi yung iGame logo lang yung pwede yung ma-display sa kanyang LCD. Kaya kung naghahanap kayo ng GPU para sa mga black and white builds nyo or full white na build, is pwede nyo i-consider itong video card na ito. Next naman, natitignan natin is yung MSI RTX 3070 Gaming X Trio. Ang SRP naman ng product na ito is 38,000 pesos, and sa pangalan pa lang mapapansin nyo na trio, ibig sabihin tatlo yung fans na meron dito sa product na ito or sa GPU na ito. So ito yung pinakamalaking GPU sa apat na i-round up natin, kaya kung gagawa ka ng ITX or compact PC builds is baka hindi para sa inyo ito. Pero ang pinaka-nagustuhan ko dito sa product na ito is yung kanyang anti-sag feature or anti-bending feature, kasi meron itong parang integrated na bakal para hindi masyadong magsag yung GPU nyo kahit na triple fan siya at saka kahit na mabigat siya, hindi siya madaling magsasag. And of course, pwede nyo pa siyang dagdagan ng universal na anti-sag na mount para mas lalong secure yung GPU nyo. So wala tong masyadong RGB, meron lang siyang onte dun sa front facing niya at saka dun sa gilid, kaya kung hindi ka masyadong mahilig sa RGB, okay na okay rin tong product na ito para sa inyo kasi medyo stealthy yung design niya, and pwede mo rin i-turn off yung RGB ng GPU na ito. And last but not the least, yung ating Galax RTX 3070 SG. Ang SRP naman nito is 36,000 pesos, at ang pinaka-nagustuhan ko sa kanya is siya yung pinakamaliit at saka pinakamanipis na RTX 3070 sa apat na nira-round up natin ngayon. Though triple fan pa rin siya na design, pero siya pa rin yung pinakamaliit na makikita nyo ngayon sa market as far as I know. Pero kung makahanap kayo ng parang pang ITX talaga ng 3070, why not? Kung naghahanap ka naman talaga ng GPU para sa mga ITX or sa mga compact PC builds nyo. Ang maganda lang dito sa video card na ito is meron siyang included din na booster fan clip. Yun yung tawag nila dun sa additional fan na pwede mong i-clip sa likod ng GPU para magkaroon ka ng additional cooling performance. Kaya kung gusto mo ng additional cooling sa mga compact PC builds mo, why not, di ba? Pero ang problema lang nito is baka sumayad siya sa mga cooler nyo or sa mga RAM slots, kaya yung compatibility niya is medyo 50-50, depende sa mga builds nyo. Isa pang nagustuhan ko dito is sa lahat ng 3070 na tinitignan natin ngayon, siya lang yung merong isang 8-pin power connector or PCIe connector. Ibig sabihin, kaya pa rin mag-perform as a 3070 tulad ng mga kaparehas niya, pero isang 8-pin lang yung kailangan niya para sa kanyang power. Kaya kung plus sa inyo yon, is baka para sa inyo itong video card na ito. So ayan yung introduction para sa apat na 3070 na ni-round up natin ngayon. So unahin natin sa top 1 sa price. I think alam niyo na kung sino to kasi kanina ko pa sinasabi yung mga SRP ng mga product. And take note lang, yung SRP na yan is yung original SRP, hindi yung price ngayong pandemic at saka price ngayong shortage, kasi alam naman natin na times 2, times 3 yung mga video card ngayon. So based on price, ang nanalo para sa roundup na ito is si RTX 3070 ni colorful or yung iGame Ultra White OC. So wag na natin patagalin. Ang next naman is yung pinakamaganda sa aesthetics, at ino-note ko lang is ito yung opinion ko kasi iba-iba naman yung type ng mga GPU or mga aesthetics ng iba't ibang tao. Kaya let me know sa comment section down below, sino sa apat na to yung pinakamaganda yung aesthetics para sa inyo. Kasi para sa akin, ang ating top 1 pagdating naman sa aesthetics is si Colorful pa rin. So nakakuha na ng 2 awards si Colorful. Again, bias ako sa white. White yung white yung nakikita nyo ngayon. Almost white yung background. So mahilig talaga ako sa black and white na builds, at nagustuhan ko rin talaga yung aesthetics nitong video card na ito. Kaya kung pipili naman ako ng pangalawa, siguro ang nagustuhan ko is yung kay MSI and yung kay Galax. Though yung kay Galax medyo maliwanag yung RGB niya, hindi ko naman type masyado yung RGB ngayon bukod dito sa ilaw ko sa background. So meron na lang tayong natitirang 2 awards, which is yung ating best in performance at saka best in cooling na award. So I think pwede na tayong pumunta sa benchmarks natin ng mga 3070 para sa roundup na ito. Unahin muna natin sa ating temperatures. Para sa temperatures natin, makikita nyo na kagad kung sino yung panalo dito, which is si RTX 3070 ni MSI, yung Gaming X Trio. Di ba naman 3 fan at saka sobrang kapal ng heatsink? Easy win lang to para sa kanya. Meron siyang 34 degrees on idle at 63 on max load. Medyo tapat sila ni Asus RTX 3070, yung tough na video card, which is meron 38 degrees sa idle pero 64, 1 degree difference lang pagdating sa max
load. Kaya kung gusto nyo ng medyo tapatan na idle kay MSI, pwede nyo na rin tignan si Galax dito kasi ayun nga, meron siyang 34 at saka 68 naman sa max load. Meron kasi siya nung booster fan clip na minention ko kanina, kaya maganda rin yung cooling potential nitong 3070 na ito. So mamili na kayo sa tatlo kung sino yung gusto nyo dyan pagdating sa cooling. Pero ang top 1 natin is si MSI. Para naman sa sunod nating benchmark, para malaman na natin kung sino yung top 1 naman pagdating sa performance is nag-benchmark tayo dito na synthetic benchmark, pati na rin gaming benchmark para sa mga 3070 dito sa roundup na ito. Unahin muna natin sa gaming benchmark. Nag-benchmark tayo dito ng 5 non-RTX games or dinisable natin yung RTX feature para sa mga games na yon. At meron rin tayong 3 RTX games na naka-enable yung RTX feature. Titignan natin yung 1080p tsaka 4K performance nila, so simulan na natin. So, yan yung ating benchmark para sa synthetic at saka dun sa 5 non-RTX games na benchmark natin dito sa mga 3070 na ito. So, tignan na natin yung ating 5 game average or yung average ng lahat ng games na yon per video card. Unahin natin sa 1080p. Ang nangunguna dito is si colorful na 3070 at nangungulelat naman si Gaming X Trio ni MSI. Pagdating naman sa 4K, makikita natin dito ang labang is si Asus TUF 3070 at MSI pa rin yung nangungulelat para sa 4K results na ito. So, mapapansin nyo dito sa 5 game average natin, unahin natin sa 1080p. Yung pinakamataas at pinakamababa natin is may difference lang na around 20 FPS, habang sa 4K naman is meron siyang difference na 10 FPS. So wala pa tayong makitang clear winner dito kasi mas maganda si Asus TUF pagdating sa 4K at si Colorful naman pagdating sa 1080p. So pumunta na tayo sa ating 3 RTX games na benchmarks. So yan naman yung results natin para sa 3 RTX games na benchmark natin both on 1080p at nung 4K. So ito na yung 3 game average natin para sa 3070s na ito. Makikita natin unang-una si Asus TUF pagdating sa 1080p performance at si MSI naman yung kulelat pagdating sa 1080p RTX performance. Ang difference lang naman nila dito this time is mga around 3 to 4 FPS lang. So pumunta naman tayo pagdating sa 4K. Ito na yung redemption arc ni MSI. Hindi na siya kulelat sa kanyang performance pagdating sa 4K at saka RTX performance. Makikita nyo dito, tabla sila ni Asus TUF 3070 habang kulelat naman dito is si Colorful iGame na 3070. So I think pwede natin gumawa ng conclusion or pwede tayong gumawa ng conclusion kung sino yung pinaka maganda sa performance nitong mga 3070 na ito, which is I think alam nyo na kasi siya yung laging nakikita sa taas, si Asus TUF 3070. Siya yung may pinaka magandang performance both on 1080p and 4K at saka RTX on and RTX off. Maganda rin si Colorful iGame pagdating sa mga 1080p gaming, kaya kung 1080p lang yung monitor nyo or 1080p lang yung performance na gusto nyo or yung hinahanap nyong resolution is okay rin tong video card na to. Pero hindi ibig sabihin nun guys is pangit si MSI. Remember, siya yung pinakamababa yung cooling or pinakamataas pala yung cooling performance pero siya yung may pinakamababang temperature. Ibig sabihin nito, pwede mo pang i-overclock si MSI para mas tumaas pa yung performance niya pagdating sa gaming both on RTX on and off and sa ating 1080p at saka 4K na performance. And mapapansin nyo rin na hindi naman masyadong mataas yung agwat ni MSI pagdating sa RTX on both on 1080p and 4K, so nadali lang talaga siya sa ating non-RTX game na performance. So with that being said, congratulations kay Asus TUF RTX 3070 kasi siya yung top 1 natin pagdating sa performance. So yan yung ating RTX 3070 roundup. So i-summarize natin kung sino yung mga top 1 in each category. So unahin muna natin sa top 1 in performance. Yun nga, si Asus TUF RTX 3070. Pagdating na naman sa top 1 sa aesthetics, ang nanalo dito is yung Colorful iGame Ultra White OC na 3070. At sa cooling naman, ang nanalo dito is si MSI Gaming X Trio. At para sa best in price,
is si colorful na 3070. Actually, si RTX 3070 ni colorful, since nakita natin siya nag-perform ng maayos sa 1080p non-RTX games, parang ito naman yung best bang for the buck na 3070 na pwede nyo mabili ngayon. Kasi mura siya and kaya nyo makipagsabayan sa mga 3070 na pinag-compare natin dito sa roundup na ito. So, ayan mga pre, dyan na natatapos ang ating RTX 3070 roundup. Sana nagustuhan nyo itong video na ito. Kung nagustuhan nyo, i-like nyo. Kung di naman, i-dislike. At huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung iniisip nyo na papanoorin nyo next, ito, playlist to ng mga 3070. Panoorin nyo dyan yung mga 3070 na in-unbox at ni-review natin. Kung gusto nyo siya mapakita or mapapanood individually. So, dito naman, random YouTube recommendation. Di ko alam kung ano yung nire-recommend ng YouTube, pero yan daw yung panoorin nyo next. Kaya kung nagawa nyo na yung like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat mga pre, and I'll see you on the next episode.